ko lang ha. Hindi para sa'yo yung post ko. Julia Ostan, deepfake na ba? Bagong pera, bagong taon, Top Filipino Creators 2021. Musta yung mga kanser o kapra si Mocha Frappuccino para maging legit fake news sa Pilipinas. Sa atin agad simulan. Balitang balita, viral sa Twitter kamakailan si Julia Ostan at siya ay ukuunan nyo na kilala ay isang kapuso mo Jessica Soho na video. Ito titignan natin saglit. Siya yung merong heterochromia na kung saan dalawa ang kulay ng kanyang mata. Hindi siya rin ganat gakgan ha. Julia na ang mata, natural daw na magkaiba ang kulay. Yung kulay kasi melanin yan. Sa kulay ng buhok mo, sa iba't ibang parte ng katawan mo, yan din ang ginagamit na pang-pigment ng iyong katawan. Ngayon, nagkaroon ng viral video sa Twitter. Ang alleged na video, lumabas din siya onti sa iba pa mga bastos na mga websites kung saan siya ay nakipaglaro sa dalawa pang tao ng patintero. Ngayon, tinignan ko, sabi daw ay deepfake. Okay, papakita ko sa inyo isang tunay na deepfake. Ito, pinag-usapan na natin ng mga deepfakes doon. Ito, ilalagay ko yung video dito na mapapansin mo deepfake eh. It's gonna take off. Diba? Kahit sobrang ganda ng teknolohiya, makikita mo naman ang ginagawa ng mga ganyang video ay pinapalala nila yung quality para hindi mo mapansin. Pero kung titingnan mo lang, alam nyo na sa iba na alam ito, may konteksto tayo sa likod ng video na to, alam natin na fake to. So syempre, hindi ko na tapakita to, ako lang mag-enjoy sa susunod na mga scene dito. Ang ginagawa ng mga sa ganyan deepfake ay naghanap sila ng halos pareho na yung contours ng muka, yung pigment ng muka para magmukhang totoong totoo. Sa aking mga pagka-research sa mga imahe na to at ng video na ito, mas mapapaniwala ka nga na parang siya yun. Nafe-feel ko nga. Pero syempre, benefit of the doubt, wala pa siyang sinasabi dito. At kung pupuntahan yung mga videos niya na nag-viral sa TikTok, yun yung nagpasikat nito in the first place eh. Well, tulad dito, meron tong 6.3 million views. Kaya sayang, ganda pa naman bakit. Hindi, wala pa siyang sinasabi tungkol dito. Wala akong nakikitang parang mga accounts niya. Hindi ko na ako nag-deactivate o hindi naman talaga yung account nila in the first place. Tulad nito, hindi niya to account. Ha, kung papansinin mo naman, Ako ay pinapalit pero di mapapansin mo naman dahil kanyang mga posts ay tinatakpan niya. Alam ko marami mga utu-utong bata sa TikTok. Yun naman talaga ang kinikater ng walang website na yan. Tinakpan niya yung mga tags. Ibig sabihin, hindi ito yung original na nag-upload nito. Nagkukunya rito, itong hayop na putang na siya daw to. Tulad nito, si Mike na tanga. Diba? Nagmamagaling. May mga tao pa rin ako. Ito yung mga tao nagpapaalala sa akin na ipaglaban ko pa rin ang totoo. Ito yung hope ko sa humanity. Nandito sa kasalakay. Sa mga tulad nyo na lagi double check, hindi nagpapauto sa mga conspiracy, diba? Nag-cross-check, hindi nag sa mga fake news, dinitin yung buong konteksto ng mga video, kaya natutuwa sa mga ganyan. Ngayon, sa ngayon, parahon, wala nakakaalam kung totoo nga yun na hindi. Pero sa video na mga kumakalat, hindi siya deepfake. Pakiramdam ko nga 70-30, nagkaside ako sa 70 na totoo yun. Pero hanggang sa ngayon, alleged pa rin yan. Wala pa siya sinasabi tungkol sa issue o anything na siguro may hawak sa kanya. Good morning, guys. Ito yung original Gwyneth _ kasi galing sa isang galing siya sa isang beauty product na I'm sure ito yung legit. So ang legit niya ay Gwyneth na merong _ tingnan nga natin. O yun nga, tulad na aking chinek, wala na to. Wala na siya ngayon. Ito yung kanyang original account. Kasi hindi na magpapadala ang isang beauty product, diba, na isang kumpanya sa isang influencer ngayon kung hindi siya legit. Siguro ito yung legit niya, wala na siya ngayon. Hindi ko alam kung magbibigay siya ng kanyang saloobin sa nangyari, kung totoo hindi. Siyempre, meron tayong mga iba't ibang mga pagkakataon sa buhay, mga mapipilitan tayong gawin, sana lang illegal o hindi labag sa kanyang loob ang kanyang ginawa. Kung siya ay hindi underage, I'm sure na ang katawan niya ay kanyang responsibilidad lamang. Walang pwede magdikta kung anong gusto niyang gamitin yun doon. Sunod na agad tayo. Medyo malungkot ang simula pero yan ang balita. Sunod! Galing ka na to. Paano magabot ng bayad ng jeep? At least matulungin siya, di ba? At least hindi sila tatlo. Sunod na balita ngayon na. Balita. Inulunsad na ng Bangko Sentral ang bagong 1,000 kung saan tinanggal nila ang tatlong bayani nung panahon ng Hapon at around that at yung syempre yung panahon na yon. Ngayon marami mga umalma sa nangyaring ito dahil daw para mo daw kinalimutan ang pinagdaanan ng Pilipinas sa pagpalit lang sa isang hayop
yung tatlong nakalagay dyan. Di ba? Ako, opinion ko dyan, alam ko, wala naman nagtatanong, sana pinagsama-sama na lang nila. Bakit napakapangit ba na marami nakalagay? Di ba magandang meron tayong history noon at yung ngayon na ating mga pinagmamalaki. Ikaw, ano opinion mo? Baka magkaroon tayo ng magandang usapan sa baba. May maganda, gusto ko tong pearl. Perlas sa silanganan, ito ba tarifs, sabi nga dito ng Bangko Sentral ay yung flora and fauna, yung flowers and yung mga hayop na dala-dala ng Pilipinas. Maraming hayop talaga sa Pilipinas na naglalakad sa dalawang pa, pero hindi ayoko sila mailagay dito, hayop, leche sila. Galit kayo. Smalalans, egol, di ba? Medyo egol sa iba, ano nangyari sa ating 1,000. Di mo na masasabi sa ninong mo, Ninong, gusto ko yung 3 taong nakalagay. Baka wala na, yung ba't hayop nakalagay dito? Picture ko pala. Sunod na balita, balita. Nilabas na ng Google ang kanyang taon-taon na 2021 Filipino creators. Siyempre, iba't ibang bansa. Itong aang sa atin, ating daanan. Top 10 kayo. Siyempre, si Ibarra pa rin. Kaya nga nakita ng eye tracker ko yan eh. At followers. Zainab, Alex, magkapatid. Donalyn, marami naman siya ginagawa. Vice Ganda, okay, meron. Halos puro celebrities na din. Medyo nagkakalahati na ang celebrities sa vloggers ngayon. Nagpa-flatline na sila ng 1:1. Skastakli, music, vlogs, okay, magkakapatid na naman. At si Kong TV. Buti nga sila, nakatapak din eh. Sunod, di ko naman pangarap papunta sa top 10, sa totoo lang. Masaya na ako sa posisyon ko ngayon at wala ako sa gitna ng dalawang lalaki, di ba? Masaya na ako doon. Naman, top 10 breakout creators. Okay, yung kapatid pa rin niya, Wilbert Boy Tapang, Andrea B. Okay, explain. Naalala ko na una nating balita. MPL, AJ Rabal, Hipo. Kung mapapansin mo, lumilipat na talaga ang mga celebrities dito sa YouTube, no? Ganun talaga. Na mas matagal na silang household name. Mas okay yun sa aming ekonomiya dahil mas maraming tao ang may chance na makita ang mga vlogs namin hindi naman nagsimula sa TV. Excited tuloy ako sa YouTube Rewind. Ang tagal nila ilabas. Ito, galing kay Raver. Ako, alam ko na yung mga ganitong mukha eh. Parang yung hindi lalabas mo titi mo. Mga ganitong awkward na angle. Ito sa bus ba? Aw! Okay, alam ko na. Kuya, kanina ka pa. Kung bibitaw ng mahinahon ako pa. GG ka, sir! Yan, manyakol ka. Gusto mo agad na maaga regalo ngayong Pasko. Ano makulong siya, hayop? Kayang ayusin ang Di ba dadaan ng lambing ang libog, hangal. Sunod, okay, harapan mo lalampaw, alam mo na, para sa ating mga members, sa description, ito, 2021 ko. Di ba? Gusto ko na lang maging masaya eh. Yun na lang yung balitang gusto kong maiba eh. Sir, Ano ba? Masyado kayo mareklamo. Ito yung gusto kong prank, hindi yung prank kanina. Mag-behave nga kayo dyan. Nagkukulit nyo. Sir, sana sinabi nyo na nilipat nyo na kami ng selda para man lang Hindi ako nalaman. gumagawa ng order. Hindi mo na isama yung kanina si Kuya. But sir, hindi ganito trato nyo sa amin, sir. Kuya, may cellphone ka ba dyan? Baka tawag na namin sa... Ay, text na, kuya. Ba't kayo nagtatanong pati cellphone? Sir, dadalhin nyo... Kaso mo? Murder, sir. Marder, may kasama Ako, Marder, takbo! Bakit pati cellphone ng tao tatanong mo? Sir, makikitext lang. Ayoko masama sa balita. Sir, wag! Makakagawa ng ano na ito, eh. Ano? But sir, hindi nyo kami sinabihan na lilipat na pala kami ng selda, sir. Tumigil nga ka. Ang kukulit nyo ah. Paano na ang pamilya namin? Hindi alam na babiyahe kami sa Muntik. Bahala na. Basta kayo, dadalhin na namin doon. Ang kukulit nyo. Titigas nyo. Dapat sir, nasabihan nyo kami para nakatawag man lang sa aming pamilya namin. Sir. Tumawag na kayo. Pag nandun na kayo, huwag na kayo magulo. Titigas nyo ah. Pag nasa laya kayo, akala nyo kung sino kayo. Akala nyo mga hari kayo. Hari Ngayon, ng tondo. naka-selda kayo. Nakaluko-luko pala kayo eh. Kaya nga sir, sana nasabihan kami sir eh, para... Tumigil! Alabasin niya na ako. Ito rin yung kaba ni ate kanina, di ba? Mga manyako dapat makulong. At huling balita nila, multo sa CCTV. Ano?
Ano yan? Ang isang tanod na nakamonitor sa mga screen ng CCTV. Wow, kunyari may ginagawa Nangyari yung ito tanod. pasado alas 7 ng umaga, 2 araw bago ang undas. Maya-maya pa, biglang may lumabas na isang itim na imahe na parang hugis tao. Ilang segundo rin itong kaya ang tanod, napatingin sa likod para i-check Malayo naman yung tinignan niya. niya sa Saka di kwarto. naman, tsaka yung tingin niya, hindi tingin takot eh. Tingin, ano yan, ha? Parang gano'n. Okay, ilang sound effect palagay mo dyan? Tinignan ko po yung CCTV, nalingon ako kung anong klase yun. Taas mo face mask mo! Kanino, na kulay team, ang nakita ko. Ngayon po, nung Ano silipin daw? ko yung kasi yun, isang anino na kulay team. Siyempre, ang anino naman talaga kulay itim eh. So, ano bang bago dito? Nakita ka na aninong kulay puti na naglalakad ka, doon ka Tingnan ko matakot. yung CCTV namin, titignan baka may hayop po, ano. Maraming ang wala hayop sa nakita. Pilipinas. Pinakita niya sa Nalagay ibang pa sa kasamahan ng kuha. pera. Takot sa buong barangay. Naniniwala po ako kasi ang Di ba insekto nararamdaman yan? po, ang nararamdaman ko po, yung nanginginig po at saka nangingilabot po. Kaya ka nanginginig siguro ate, kakakain mo ng lechon. Yan. Pag nangingilabot po kayo, Tsaka may mga ibig masasarsa. sabihin, Kasi may mag-exercise ka ibang muna tao eh. na hindi po. Mahihilo ka talaga doon. Hindi yung kasalanan ng multo. Kasalanan niya ng disiplina mo sa sarili pag tumatanda. Hanggang sa lumabas na ang kasagutan sa natural Ayun, tapos na ang pananakot. Gusto ko na ng kasagutan. Ipis. dahil ang kanilang kinatakutan, isa lang palang, langgam. Pinaganalan namin. Kaya nakikita namin. Siguro nagtago na si ate kanina. Oh shit, alam mo na lang yung mga tinatago. Kasi ang Yung langgam. mga iba yun tinatago sa- kong ulam sa meron asawa niya. ko, wala na. Malaki yung ulo, tapos yung puwet. Kaya po, doon namin na binasid. Sabi ko doon nakita sa ko nakita multi, namin. bad trip. Alam naman Wala na rin ako gana, leche. Ito tatapos yung ako sa mga balita para ngayong linggo. Huwag nyo tayo like, share sa mga nervyoso yung friends na naghahanap ng deep fake at huwag nyo kalimutan subscribe. Buka pa po sino na mamaalam. Shoo!